Hi, isang napakagandang araw po sa inyong lahat mga kachoy, mga kabayan. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ang gagawin natin mga kachoy ay isang pinakapaboritong lutuin sa aming probinsya, ang sinigang na pata. Simple version lamang po ito ang gagawin natin mga kachoy at madaling lutuin lamang po ito. Ang sinigang na pata with gabi. So mga kachoy, ang mga sangkap nito, meron tayo ditong okra, 4 na piraso, bawang, sibuyas, tsaka kamatis, tsaka sili pang sigang. Ang gamitin natin yung kulay green. Meron din tayo mga kachoy, sitaw. Tapos ang dahon ng kangkong. Tapos mga kachoy, meron din yung tangkay ng kangkong. At saka gagamitan rin natin ng isang pirasong talong at yung gabi. So, andito yung karne ng baboy natin mga kachoy, ang pata. Sa hulihan to na binili natin ng paa ng baboy mga kachoy. Mahigit 1 kilo ito. At naugasan ko na po yan siya. Siyempre, gagamit rin tayo mga kachoy ng asin, tsaka sinigang sa sampalok, yung original ang gagamitin mga kachoy. Tsaka gagamit din tayo ng Knorr 4 cubes para pampalasa rin siya. So mga kachoy, bali lalagyan muna natin ng asin ng karne ng baboy bago natin pakukuluan. I-massage lang natin ito siya mga kachoy. So mga kachoy, bali pakukuluan natin siya sa uling para malambot talaga siya. Huwag naman talaga yung masyadong lambot. Sakto-sakto lang talaga mga kachoy. So, umpisahan na natin ang pagpalambot sa ating pata, mga kachoy. So, mga kachoy, bali mag-start na po tayo sa pagpalambot ng ating pata ng baboy. Ilalagay na natin to sa mga kachoy. Hintayin lang natin to siya na maglambot mamaya. May laman siya. Yung paa. Mga kachoy, bali po pala naghihintay po tayo sa karne ng paa ng baboy na pinalalambot natin mga kachoy. Sa shoutout po muna tayo. So, shoutout pala sa Amaser Vines. Suportahan niyo po yung channel nila mga kachoy. God bless po sa inyo. Shout out din po sa Lutong Bahay ni Mang Romy Palguera. Yan ang YouTube channel ni Mang Romy. Suportahan niyo rin siya, mga kachoy. God bless po sa inyo, Mang Romy. At saka shout out din po kay Boss M o si Marge Imbarnasi. Shout out sa iyo. Ingat palagi, Boss M. At saka sa Narsabal Family at kay Julan Dave. Shout out po sa inyo. God bless you po. At saka shout out din kay Saldi Pacorib o ZTV ang YouTube channel niya. Suportahan niyo rin siya mga kachoy. At shout out po sa Team Shot Puno. Ang palaging hindi nahuli sa inuman. Sila yan, ang Team Shot Puno. Shout out sa inyo. At shout out din po sa lahat ng mga viewers. Lalo na po sa nanonood dyan. Stay safe. God bless po sa inyong lahat. Ito yung mga scam mga kachoy. Kasi yan ang nagbibigay lansa. Dapat talaga to siyang tanggalin. Para mawala yung lansa. Matigas pa po ito mga kachoy. Pero mamaya ililipat na natin to siya. Hintayin na lang natin mga kachoy na lumambot talaga siya at ililipat natin siya sa gasol bago natin lutuin. Tatakpan muna natin to siya mga kachoy. Lambot na po pala yan mga kachoy. Bali kukunin na natin to siya at ililipat natin. Kukunin natin to siya mga kachoy kasi sobrang lambot na talaga to. Pero yung sabaw
ibabalik natin yung sabaw mga katsoy. Hugasan lang natin ito siya. So bali hugasan muna natin ito siya mga katsoy. Kunin natin yung mga balahibo niya. Kasi natapos na ito siya. Mag-isa na tayo mamaya mga katsoy sa pagluluto ng sinigang na pata. Mga katsoy, bali ilagay na natin ang pata natin. Lagyan na natin sa mga katsoy. So, lagay na natin ang bawang, sibuyas, tsaka ang gabi natin mga katsoy, ilagay natin ito siya para lumambot din. So dagdagan natin yan ng tubig mga katsoy, sa katamtaman lamang po yung sabaw. Kung gusto nyo ng maraming sabaw, lagyan natin ng tubig mga katsoy. Dagdagan natin yan, depende po yan sa inyo kung anong maraming sabaw po yan. So, hintayin na natin siya mga katsoy na kumulo bago natin ilagay yung ibang mga sangkap niya. Mga katsoy, bali ilagay na natin yung mga sangkap niya. So, tara. Ilagay na natin yung sitaw mga katsoy. Tapos yung tangkay ng tangkong ilagay natin. Tsaka yung siling pangsigang ilagay natin yan mga katsoy. Tsaka yung okra. Tapos yung talong. Ilagay natin yung talong mga katsoy. Mamaya natin ilagay yung dahon ng tangkong. Ilagay na rin natin mga katsoy yung Knorr pork cubes. Bali haluin na natin yan mga katsoy. Hintayin na natin yan siya na lumabot. Tapos ilagay natin yung sinigang na original na sampalok at saka yung dahon ng kangkong. Ilagay na natin yan sa mga katsoy. Tapos ilagay rin natin yung original na sampalok na sinigang. Tamtama lang yung nilagay ko mga katsoy kasi meron kasi mga bata. Ayaw nila yung maasim, tamtama lang yung nilagay ko. Maya mga katsoy, pwede natin siyang kunin natin at patayin yung apoy. Kasi pwede tayong mananghalian at kumain. Tingnan nyo mga katsoy, ang lapot ng sabaw. Yan, napakasarap talaga yan mga katsoy. Yan, hintayin na lang natin mga katsoy na lumambot yung dahon ng kangkong, pero saglit lang yan siya. Titikman natin mga katsoy. So mga katsoy, pwede natin itong kunin kasi lutong-luto na talaga ito siya. Papatayin na natin yung apoy. Kukunin natin ito siya mga katsoy. Ang sarap, ang lambot talaga. Yan, makikita nyo talaga ang lambot talaga mga katsoy. Yan ang pata. Simple version lamang po yan siya sa pagluto ng. Hi mga katsoy, tapos na po tayo magluto sa
sa ating panangalian. Ang kasama ko po pala ngayon kumain mga katsoy, yung anak ko na si Mikmik at saka si Gwyngwyn. Sabayan niyo po kami mga katsoy sa kainan ngayon tanghalian. So bago po tayo kumain, mag-pray po muna tayo mga katsoy. So let us pray mga katsoy. Lord, thank you sa bless, sa good health, sa mindset, thank you sa tanong mga blessings ni sa love, sa life, Amen. In Jesus' name we pray. Amen. So, sabayan niyo po kami kumain mga katsoy. Tara, let's eat. Meron pala tayo mga katsoy na fried rice at saka hindi fried rice para sa mga bata natin. Sabayan niyo po kami kumain mga katsoy. Tanghalian. Turun nga, turun nga. Kaong ganit. Saka may ginamos sa mga katsoy. Okay naman. Mga katsoy, bali, yung lambot talaga niya sa paglalambot natin sa kanin ng pata na baboy. Sobrang lambot. Sarap. Try niyong gawin sa bahay niyo ito mga katsoy. Lalo na pag may ginamos kayo. Ginamos mga katsoy, sarap. Pa.
Masarap talaga mga kachoy. Pag ang luto nyo ay simple lang. Sausaw natin sa ginamos mga kachoy. Bebe. Bye-bye. May panit sa likod, oh. So yun ang mga pamangkin ko mga kachoy. Nanood sila ng vlog, paano mag-vlog. So hanggang dito na lang mga kachoy. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-click sa notification bell para updated po tayo sa mga bagong videos natin mga kachoy. So tara, God bless us all. Stay safe. Bye-bye.